Guys, napakasarap ng biryani nila guys. So ayan, road trip tayo ngayon. Ano masabi mo sa Gutom na ako. atin ngayon? Gutom ka na. So yan na nga guys, bago tayo pupunta sa ating vlog, syempre magpapasalamat muna ako sa mga supporters natin, subscribers na umabot ako ng 1,000 subscribers. Thank you so much, and then andyan kayo lagi sumusuporta sa akin. So yan guys, sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, pa-subscribe naman po. Pindot na rin po ng notification bell para update kayo sa mga bagong upload ko. So, ayan, thank you so much. God bless all. A few moments later. So, yan na nga guys, in-invite nga ako ng tropa ko. Binabati ko pala ang aking tropa na si Kois Jong Kim Sing. Happy anniversary both of you. God bless. And ayun, pupuntahan ko nga ngayon kasi nagyaya siya. Kakain lang daw kami ng biryani. Punta tayo ng biryani restaurant ngayon. So yan na nga guys, dito na nga kami sa malapit sa seaside. Ito Manila. Wow! Pinoy Bakery. So yan guys, ang katapat na ito is WTC Mall. Mamaya guys, ikot lang kami. So mukhang dito na nga guys. Ayan, nakikita ko na. Ayan, dito na nga tayo guys, seaside. Ayan, seaside restaurant. Ito mga biryani ang ano dito guys. Ayan natin, check natin. So, upo muna kami tapos mag-order. Alright. So yan guys, dito na nga kami sa loob. Panay pa yan? Guys, kung gusto nyo makita si Onyok Velasco nandito. Yan. Hindi yan. Dito na pa yung lepton namin guys kasi matagal pa namin. Si Hyper, may thank you so much. Mukhang deliver ng ating biryani guys. Chicken biryani ang order natin dito. Yeah. Oh, thank you so much. And then, yeah, normal. And the garlic bro, You want garlic? Yeah, garlic. Normal. Spicy, okay? Spicy. No That problem. one is normal, this is Ate, ipay ka na. Pwede spicy normal. Guys, napakasarap ng biryani nila guys. So, ayan. Road trip tayo ngayon. Ano masabi mo sa talagang Gutom na ako. gutom ka na? So ayan guys, start na po kami. Ayun, start na tayo. So paano ba? Dahil anniversary ng ating tropa. 7 years anniversary. Shoutout pala sa anniversary ng ating tropa. Ayaw niya. Boys Sa mami ko. Ayun, no? Sa maganda kong asawa. Happy birthday, Ashley Joy! Eat tayo na. Ay, birthday din pala ng anak niya. Ashley Joy Kim Sing. Alright, happy 18th birthday. So yun guys, padami na yung tao. So kain na tayo. Alak lang kayo dyan. Ito yung ano guys, biryani. Chicken biryani. Chicken biryani. Ayan. Ayan. Tirayin natin yung ano. Ito muna tirayin natin. Sarap guys. Indian food pero
Masarap to. Wow. A few moments later. Anong masabi mo sa chicken biryani nila, sir? Sarap. Sarap. Talaga? Ay, dito sa may seaside. Makakasarap. Thank you so much. Alright. So, uwi na tayo? Thank you sa Thank you so much, guys. Guys. Alright, bye.